Okay, ayan. Meron po rin siya mga... Okay, welcome back again to my YouTube channel, Brian Motorworks. Ito may dumayo po sa atin from Magalang, Santa Cruz. Ito kay Boss Samuel. Hello po. Okay, ayan. Isa po siya sa ating mga subscriber. Okay, ito, issue po nito. Nagpalit na daw sila ng original na Rocky Rampus Rad ka-follower, timing gear. Meron pa rin siyang lagitik dito, naririnig ko. Pagkatapos, hard starting siya kapag malamig. Pag sobrang lamig na, hard starting na, ilang beses na siyang ini-start. Oh, Papawisan ka na bago siyang bandar. Yan po yung issue niya. Yan po yung gagawin natin ngayong araw na to. Okay, shoutout pala sa aking mga solid na subscriber. Pag-support lang po yung ating YouTube channel. Maraming salamat po. Okay, umpisahan na po natin yung pag-troubleshoot. Tatanggalin ko muna yung takip ng ating magneto para mai-test natin yung kanyang stator, pati yung kanyang valve cover, mga kamotors, para matingnan natin kung saan nagbumula yung lagitik na naririnig natin. Okay, yan mga kamotorworks. Ito po, itetest po natin yung kanyang stator wire. Ito yung mga color red, black with stripe red, ito po yung nagaling sa ating primary, sa ating stator. Ito po yung sa primary. At ito naman pong blue with stripe yellow at yung kulay green sa pulsar naman po ito, o tinatawag na pickup coil. Okay? Nasa ohms po tayo, nasa 2K. Tignan natin yung resistance niya kung malakas. Kailangan malakas po yan. Okay, ayan. Yung original po na stator, yan, pumapalo po ng 263 yan. Ayan, no? 263, 265, 267, ganyan. Yung mga replacement, nasa 170 po yan, 160, ganyan. Okay, ngayon, dito naman po tayo sa kanyang, primary. Ito black with stripe red. Yan. Pwede rin po dito, i-ano natin dito. Yung isa dito sa negative ng battery. Yan. Okay, yan. Yan, nasa 658 po siya. Ayan, 600. Ayan, 658. Okay? Yan. 658 po siya. Ayan. Yan. 658. Okay. Yung replacement naman po nito, yung pulsar, ay yung sa primary, naglalaro lang po ng mga 450 yan. Okay, pero yung original, nasa 600 plus. 500 plus pataas. Okay? Okay, ibig sabihin po, wala po dito yung kanyang trouble. Malakas po yung resistance ng stator na to. Wala po siya dito. Okay, akit po tayo. Okay, yan. Lahat, yan po, binuksan ko yung kanyang air cleaner. Okay lang po yan, kahit wala na yung top. At least na dito naman po yung screen niya. Lahat po ng cost na pinagagalingan ng pagka-hard starting ay titignan natin lahat. Yung CDI niya, original din po yung CDI niya, bago pa lang. Hindi ko na lang napakita sa inyo, pero original po yung CDI niya. Ito, yung isa pa dito, ito. Yung carburetor niya, local. Ayan, no? Masyadong, yung mumurahin lang to. Yan, titignan natin siya, bubuksan natin kasi bisan yung mga ganitong problema, yung mga karburador na ganyan ay pinagbubula ng hard starting na kapag local lang, bisan nagkukulangan ng pondo yung ating karburador ng gasolina. Okay? Pagkatapos natin dito sa karburador, pupunta na tayo dito sa kanyang valve. Under tractor. Ito po mga kamotorworks, ito, binuksan ko lang yung kanyang baso sa kanyang karburador. Tingnan mo ninyo yung kanyang karayom na tinatawag, needle jet na tinatawag, pang 125. Pang 125 siya, pero yung motor TMX 155. Isa to yung cost na mag-hard starting yung ating motor kapag malamig. Ayan,
Pang 125 po siya. Bubuksan ko siya, no? Ayan, para makita natin. Ito mga ka-motors, ayan, no? Tignan nyo yung pondo niya sa carburetor. Okay. Kikita nyo po yung pondo niya. Kulang na kulang. Ganyan po yung mga local na carburetor. Ayan, pang 125 po to. Oh. Okay. Kulang po yung pondo niya, kaya ganyan po siya. Nagkakaroon siya ng pagka-hard starting, lalo na kapag umaga. Ito po mga ka-motors, Ayos na yung motor ko. nakita ko po ngayon ito dahil po step by step yung pagtingin natin sa motor ni Bossing. Ngayon ito, nakita ko yung mga valve spring niya, ayan, baliktad. Baliktad yung pagkakalagay nila. Tingnan mo, yung masikip ang nasa itaas. Kailangan yung maluwag ang nasa itaas, yung masikip ang nasa ibaba. Okay? Yan, nagkakos din po ng pagka loss compression ng mga yan dahil po, tingnan mo, baligtad. Malaking bagay po yan, yung valve spring na yan, kaya po ganyan sila. Masikip yung sa ilalim dapat, sa taas, yun lang maliwalas. Okay, baligtad po sila. Yan, tapos po, yung valve clearance niya, tukod. Maluwag yung isa tukod, walang clearance. Ayan, wala, hindi naglalaro. Naka-top 10 descender na po yan. Okay, aayusin ko muna to. Babaklasin ko yung silindera niya. Babaligtarin ko yung mga valve spring. Okay, mga ka-motors. Okay, yan mga ka-motorbox. Binaklas ko na po yung kanyang pinaka-head. Ayan, kita nyo po, baligtad po yung mga valve spring niya. Ayan. Okay, hindi po maganda yung palo ng barbula dito. Hindi po maganda. Medyo malambot yung kick niya. Lalambot siya, pero hindi maganda. Hindi siya maganda. May purpose po yan, kaya maskip po yung sa pinakailalim niya, maluwag yung sa itaas. Huwag mong babaligtarin. Okay mga kabotors, i-arrange ko lang po siya. Okay, yan mga kabotors. Ito ilalagay natin sa ilalim. Yan. Yan ang pinaka-standard niya. Okay? Okay, ito yung pangalawa. Ayan. Babalik na rin natin siya. Yun. Okay? Ito lamang po. Yan. Ayos na po mga kabotors. Okay, yung masikip sa ilalim. Yung maluwang sa taas. Okay? Ganyan lamang po. Okay, yan mga kabotors. Alos naikasa ko na po lahat. Ngayon, paandarin na po natin siya. Kung may nagbago ba sa kanya, mga kabotors. Okay. Kita nyo mga kabotors, maklik lang. Dati sabi ni Sir, kapag nalamigan na, hard starting na siya. Yung malaking bagay po yan mga kabotors, yung pagkabaligtad ng mga barbula, yung sa lagitik naman yun, iba yung palo ng barbula kapag baligtad po yung mga valve spring natin. Pangalawa, yung mga karburador na nilagay nila pang 125. Hindi po naka-ukma dito sa ating TMX 155. Okay, nagpalit po kami ng karburador. Ayan. Okay, ganyan lamang po mga kabotors. Kung nagustuhan nyo po yung ating ngayong araw, mag-subscribe lang po, like and share. Okay, ito po si Boss. Salamat, Boss Ryan. Okay. Okay, boss. Thank you. Ingat. Thank you, Ingat. thank you. Ingat. Okay, thank you. Okay. Ito lang. Bagal.